Hello everyone, good morning. I'm Girly R. Makaraig and today we will start discussing the 7th step in the moral reasoning model. So, umpisahan natin ang ating lesson sa isang story. So, meron tayong 33-year-old Hispanic male. So, ano ba pag sinabi nating Hispanic? So, sila yung mga religious na tao. So, anong nangyari dito is nabaril siya sa tiyan at sinugod siya sa ospital. So kahit wala siyang medical insurance or PhilHealth, ay naging madali naman yung naging recovery niya. Kaya pinayagan siya ng doktor na sa bahay na lang siya magpahinga. Then bago siya umuwi, is may inamin siya sa kanyang physician or sa kanyang doktor na siya ay isang homosexual or isa siyang gay. So siya ay Hispanic. So hindi siya ina-accept sa religion nila yung mga homosexual, 'di ba? So inamin niya sa doktor na siya ay isang HIV positive. So dahil nga siya ay walang medical insurance, kailangan niya nang umuwi. Then, sinabi ng doktor na kailangan din ng, kahit na siya ay uuwi, kailangan pa din ng may mag-aalalay sa kanya dahil nga siya ay ng bagong opera. So, kailangan may mag-aalam ng kanyang sugat. Kaya, ang napagkasunduan ay ang kapatid niyang babae ang mag-aalam sa kanya at aalalay sa kanya para mapalitan yung gasa or yung malinis yung sugat niya. So, after mag-usap ng doktor at ng pasyente, is yung doktor ay nag-iisip kasi yung pasyente niya is may HIV. At alam naman natin na ang HIV ay pwedeng mag-lead sa AIDS. At pag sinabing AIDS is wala siyang cure or nakakamatay. So, iniisip ng doktor na yung kapatid na babae ng kanyang pasyente ang maglilinis ng sugat. At syempre, kung kayo ang doktor, is iisipin nyo na paano pag nahawa siya. Kasi alam naman natin na nakakahawa ang HIV kapag nakapag-physical contact ng dugo sa taong may HIV. So, itong physician na ito ay nag-iisip na kung ano ang gagawin niya, bawal niya naman sabihin. Kasi ang mga doktor ay may mga sinumpaan na tungkulin. Una, syempre, kailangan confidential yung record ng mga pasyente nila, lalo na request sa kanila ng pasyente na huwag sasabihin. So, sa kabilang banda, kapag hindi sinabi ng doktor na ito sa kapatid na babae, ang kalagayan ng kanyang kapatid, syempre, hindi naman siya aware na kailangang mag-ingat sa paglilinis ng sugat, di ba? So, itong doktor na ito is nag-iisip kung sasabihin niya ba or hindi. So, kung kayo ang doktor, sasabihin niyo ba or hindi? 'Di ba? So, kasi may sinumpaan kayo na kailangan safe yung secret ng pasyente nyo. So, dito papasok yung 7th step in the moral reasoning model. Kasi nga, hindi naman pwede na basta tayo nagde-decide at may proseso tayo na dapat pagdaanan, di ba? So, ito ay iti-discuss at itutuloy ni Miss Marian Manalo. So, hello everyone. My name is Marian Manalo from DET 2201 and iti-discuss ko sa inyo ang 7 Steps Moral Reasoning Model by Dr. Scott B. Ray. So, based dun sa story kanina ni Miss Makaraig, so, dito na papasok yung 7 steps moral reasoning
So, yon dito, hindi tayo pwede basta mag-desisyon sa buhay. Kailangan may steps by steps tayong gagawin o kailangan meron tayong prosesong pagdadaanan. So, first, gather the facts. We must ask not only what do we know, but also what do we need to know. So, dito, syempre, kailangan alam muna natin yung katotohanan ng buong kwento. So, hindi siya balita ko kay nabaril yan, balita ko napasama yan sa gang, balita ko kasi tatay niyan mahigpit. Hindi ganun. Hindi siya sa base na narinig mo. So, ang nangyayari kasi, kailangan alam natin yung kwento at alam natin yung buong details bago tayo gumawa ng desisyon. So, yan yung number 1, gather the facts. Second, determine the ethical issues. So, ano nga ba yung tinutukoy na ethical issues sa situation na to, na sa story kanina? So, first, confidentiality of the patient. Then, second, duty to warn the sister. At kung sino mang tao ang nasa panganib at risk. Then, identify the principles that have a bearing on the case. So, principle of confidentiality. So, syempre, sabi nga nila, ang mga doktor nanumpayan. At the same time, ayaw naman nila na yung mga pasyente nila is mamamatay. Nanumpa sila na kahit anong mangyari, papagalingin nila yung mga pasyente nila. Kahit nga yung mga tumatakas sa mga krimen ay ginagampanan nila yung kanilang mga tungkulin. So, yun, principle of confidentiality. And second, duty to warn. So, dito, kapag hindi niya winarningan yung sister, may possibility na mamatay siya. Kasi nga, baka siya ay mahawa ng HIV and ito ay maging AIDS. Ito yung, so dun maglilid yung isip niya na, baka ikamatay ito ng kapatid na babae nung may sakit. So, ito yung principle, ito yung dalawang principle. Yung principle of confidentiality at duty to warn. Next, identifying principle. Ito pa ay, if the risk is not considerable, then that's why confidentiality a bit more heavily. So, halimbawa naman, ikamatay ng kapatid yung sitwasyon. So, kailangan timbangin. Kailangan timbang yung kailangan pag-isipan mo kung mamamatay ba yung kapatid ng lalaki kapag hindi mo sinabi na may sakit yung kapatid niya. Gayon, kailangan timbang lang. So, may possibilities at worst case dito. Ang possibilities dito, the father will get mad. So, pag nalaman nung kapatid mong babae na may sakit ka, may possibility malaman din ng tatay at magalit. Yan. And the gang will throw him out. Siyempre, pag nalaman ng mga barkada niya, baka mabaliw siya, sabihin, ganito, may sakit ka pala, sama sa amin, ganito, bakla ka pala. Ganun yung mga possibilities na naiisip ni Scott B. Ray. Then, ang worst case naman to, risk for the sister's life. Yung pwede bang ikapahamak ng kapatid niya yung buhay niya, gawa ng hindi niya kasi alam na may HIV siya, may tendency nga na mahawa siya. Yun, at least nakikita nung doktor yung possibilities kung sasabihin ba niya na may HIV yung kapatid niya at o wala. So, list the alternative. So, warn the sister o don't warn the sister. Warningan niya yung babae. Pwede din namang hindi niya warningan, di ba? So, third, warn sister to take sustainable precaution. So,
ganito na lang kaya, wawarningan ko yung kapatid niyang babae kasi naaawa naman ako sa kanya at ayaw kong mamatay din siya. Pero, kailangan sabihin ko sa kanya na, okay, ganito, kapag maglilinis ka ng sugat ng kapatid mo, kailangan naka-mask ka, kailangan naka-face shield ka, kailangan naka-gloves ka, kailangan naka-PPE ka, ganon. Parang, maglilist ka ng mga alternatives na kailangan mong gawin. Then, fourth ay request to the patient to inform his sister. Kailangan kumbinsihin mo yung pasyente mo na sabihin sa kanyang kapatid. So dito yung 4 na principle na naisip ni Scott B. Ray sa sitwasyon na ito. Then, compare the alternatives with the principle. So, syempre, may elimination round ito sa pipiliin mo yung best na kailangan maging solusyon o pwedeng maging action ito kung confidentiality ba o warm, ganon. Tapos, what if the sister did not take the universal precaution seriously? So, kailangan nating isipin yung bawat sitwasyon. So, kapag hindi sinabi mamamatay yung babae, kapag sinabi ko namang magagalit ay yung mga gang, sasabihin, bakla pala, ganito. Parang, ang naisip dito ni Scott B. Ray, gagamitin niya yung 7 steps moral reasoning model nito. So, napakaraming sagot ang mga tao dito. Kailangan dumaan muna sa masusing proseso at actually, itong sitwasyon na po ito ay ni Scott B. Ray ay hindi niya rin ito sinagot. Kasi parang iniwan niya tong tanong sa atin, kumbaga anong dapat gawin kung hahayaan mo bang sabihin sa kapatid ng babae. So, dito po pumasok yung 7 steps moral reasoning. So, parang ang aral po dito ay huwag ka muna basta magdesisyon agad-agad kapag kunyari hindi mo alam ang kwento o kaya kailangan steps by steps ang iyong gagawin. So, this is the video of the 7 steps moral reasoning model by Scott B. Ray. Hello everyone, my name is Margie Nogbak, Group 2. And ang topic ko po is difference of reasons and will in ethics. Okay, what is reason? Reason is associated by knowledge. Knowledge is something that one acquires as his studies get matured and professional. The term reason is also used in other contexts as a disagreement to sensations, perceptions, feeling, and desire. Nasabi daw po dito is ang kaalaman po kasi natin ay ang kakayanang nakukuha ng isang tao through experience or study. Here we also know in one aspect, at habang natututo tayo ay nagiging mature din po tayo at nagiging professional sa lahat ng bagay at we understand at comprehend it all. Sabi din daw po dito is ang dahilan daw ay ang kapangyarihan ng paggawa sa pagiging isa. Sa pamamagitan ng mga naiintindihan ng teorya, ang mga konsepto na ibinigay ng talino at kaisipan. Sabi din po kasi ni Kant na ang dahilan daw po ay nagdidikta ng kilos na may mga obligasyong moral. We do is one that inspired by following a principle that can without consistency na gaganapin upang mag-apply sa mga anumang mga katwirang mga agents. And the voice of God. Conscience for Saint Thomas Aquinas is not heard directly today while man is living in this finite world. That reason which gives a priori principles can pure reasons as distinguished from the practical reasons which is especially concerned with the performance of action. Yun. The voice of God or ang tinig ng Diyos. Ayon daw po kay Saint Thomas Aquinas ay hindi natin maririnig ng diretsyo ang tinig ng Diyos habang tayo ay naninirahan pa dito sa mundo. Pero
paano nga ba natin makikilala ang boses ng Diyos? Ito po, God voice from your own voice. Okay? Kant told what is reason is itself can only be sensible foundation of what is ethical for man. Yun po, sabi rin po kasi dito ni Kant na kung ano daw ang dahilan sa sarili nito ay maaari lamang na maging makatwirang pundasyon at kung ano ang mga ethics para sa tao. There are 3 points in Kant reason. First one, the relation of reason to empirical truth. Second one is reason's role in scientific. Third one is the positive gains that come from appreciating reason's limit. Doon po sa una is the relation of reason to empirical truth. Sabi daw po, ang ugnayan daw po between the objective principle of reasons and the subjective will is always in conflict with our objectives. And second one is reason role in scientific. Sabi daw po is scientific reasoning broadly defined ay nagsasama daw ng mga kasanayan natin sa pag-iisip na kasangkot sa mga ipagtatanong, pag-eksperimento, pagsusuri ng mga ebidensya at ng mga argumento na ginagawa sa serbisyo ng pagbabago ng konsepto o pag-uunawa natin sa agham. And the last one is the positive gains that come from appreciating reasons limit. And sabi din po, ang mga positibong natamo ng mga nagmula sa pagpapahalaga sa mga liminasyon ng mga dahilan. What is will? If the reason is the foundation of what is ethical for Kant, kung ano ang tama at mali, sa kabilang banda, dapat ang pinanggagalingan nito ay goodwill o mabuting kalooban. This means that what is morally binding is rooted in reason as workable for the human person who possesses the goodwill. Halimbawa, gumawa tayo ng isang analogy. Ipagpalagay na natin na ang ating isip is for reason and ang ating puso ay for will. Kasi ang isip natin, ang ina-acquire lang nito ay ang truths o katotohanan or kung ano ang ethical. Kapag alam ng isip na ang isang bagay o particular na bagay ay may katotohanan, automatically ay magugustuhan ito ng ating kalooban, goodwill. Ulit, kapag alam ng isip na totoo ang isang bagay, the truth, automatically ang puso o ang ating will o ang ating kalooban ay may acknowledge na that particular thing is true, is always good. Dahil dito, maaari nating ma-conclude na what is true is automatically good. A good will is also a force to pursue what possesses in mind also. It means, ibig sabihin ang kalooban, ang will, dahil may acknowledge nito ang isang bagay na totoo at mabuti, ay ito magtutulak sa atin or sa iyon para i-possess o ma-acquire yung goodness at yung truth sa isang bagay. Kaya nga, what is something true is automatically good. Kaya hindi doon natitigil ang aksyon ng tao kapag alam niyang mabuti ang partikular na bagay o ang kanyang ginagawa. Ay gagawa siya o hahanap ito ng paraan para ma-possess o ma-execute ang isang particular action. The will is the force in order a person to possess or acquire what is thinking, which is true, and he or she acknowledges that it is good. Generally, will is the faculty of the mind that at the moment of decision is always present. Kaya makikita natin na ang reason at ang will is laging magkasama.
Kaya maaari natin sabihin na natural sa tao na ang kanyang ginagawa ay mabuti at tama. Natural sa tao na alam niya na ang kanyang ginagawa ay mabuti at tama. Pero bakit minsan may mga instances o pagkakataon na kahit lahat tayo ay guilty dito, ay nakakagawa pa rin tayo ng masama. Nakakagawa pa rin tayo ng immoral. Nakakagawa pa rin tayo ng kasalanan. Para sa akin, kasi akala natin sa mga pagkakataong katulad noon ay tama at totoo pa rin ang ating ginagawa. All in all, ang reason ay nagsisilbing or parang guide siya ng will. Ang ating mga ginagawa ay binabase natin sa reason. Good day everyone, ako nga pala si RJD Magmanlak. Today we are talking or discuss about moral theories and mental frames. And before that, I will explain what ethics and theory first. Ethics nga means philosophical study or morality which is involved systematizing, defending, and recommending concept of right and wrong behavior. In example ko nga dito for ethical behavior in workplace includes nga dito ang obeying the company's rule, effective communication, taking responsibility, accountability, professionalism, trust, and mutual respect for colleagues at work. This example of ethical behavior ensures maximum productivity output at the work. Then, while theory naman is structured to set statement used to explain or predict a set of fact or concept. An example ko naman dito for theory ay si Albert Einstein because siya ay kilala natin bilang theory of evolution. Then, Albert Einstein nga, ideas of relativity, the scientific principle of evolution that are used to explain human life of example of the theory of evolution. For short, the ethics nga ay more on focus sa right and wrong behavior, and the theory naman ay nakabase siya sa facts or katotohanan, evidence or ebidensya, and predict or hinala. Then, ang sumunod naman ay tatawag ko sa inyo ay moral theories. Sa moral theories nga, mayroon mga meaning na ako'y pa i-discuss sa inyo at aking itong isa-isahin. Ang una nga dito ay explain why a certain action is wrong or why we act in certain way. Sabi nga dito, kapag nga may isang mali o sa ating kilos, pinapaliwanag sa atin kung bakit ang isang tiyak na aksyon ay mali o kung bakit tayo nararapat kumilos sa ating tiyak na paraan. Then, ang pangalawa, theory of how to determine right and wrong conduct. Then, ito nga ay ang theory kung saan papaano natin matutukoy ang tama at mali pag-uugali. Then, sunod, provide the framework upon with we think discuss reason way. Ito nga yung nagbibigay ng isang balangkas kung saan iniisip at tinatalakay ang paraan ng pangangatwiran. Then, sumunod, moral theories are different from other theories. Ang teoryang moral nga ay naiiba siya sa ibang teorya. Then, sunod, like ethics means involving question, right and wrong, while moral theories justify the ethical decision that we make. Tulad nga ng ethics, ito ay nangangahulugan, nakakasangkutan ng mga katanungan na tama at mali, habang ang teoryang moral ay binibigyan ng katuwiran ng desisyon ng ethical na ginagawa natin. Then, moral theories are used to see the implication of judgment that are each important in moral reasoning. Dito nga pinapayagan tayo ng teoryang moral na makita ang implikasyon ng mga panghukuman na bawat isa ay mahalaga sa pangangatwiran. Pangatwiran ng moral. Then, ang ibig sabihin nga dito ay ang pagpapakilala o ng isang tao kung alin ang tama at mali.
o kung anong pagkakaintindi ng isang tao sa tama at mali. Ito nga ay pamantayan ng pag-uugali at magandang asal o ituruin ang leksyon o turo tama sa kasalanan o pag-uugali ng isang tao. Then, may difference nga po yung dalawa, yung moral at saka ethics. Ang moral nga is an idea or opinion driven by desire to be a good, while ang ethics naman is the set of rules that desire our action or correct behavior. Kumbaga, ang moral ay mga kaugalian na tinataglay sa pangkat ng individual or by group na individual na bawat isa. Ang ethics naman ay tumutukoy sa katangian ng isang individual. Yan ang ethics. Ang ethics ay tumutukoy sa isang katangian ng individual. Then, next naman, ang mental frame. Meron din itong definition na hindi discuss sa inyo. Mental frame is refers or point view, refers as way, look, given situation. Isang sanggunian ng mental frame o mga pananaw na tumutukoy sa paraan ng pagtingin natin sa isang naiibang sitwasyon. Ang sumunod naman ay how a person view that situation can affect her understanding of the fact and influence how determines right from wrong. Ito nga yung kung paano ang pananaw ng isang tao sa isang sitwasyon ay maaaring nakaka-apekto sa kanyang pag-uunawa sa katotohanan. At ito ay maaaring ma-impluwensyahan kung paano natutukoy ang tama at mali. Ang tama mula sa mali. Then, ang sumunod ay this is about outcome or result between two options is the same. In other words, it doesn't matter which is chosen, the result will be the same. Ito naman ay tumutukoy sa kinakalabasan o mga resulta sa pagitan ng dalawang pagpipilian na pareho ang ibig sabihin ng salita. Hindi mahalaga kung alin ang pinili, ang mahalaga ay kung ano ba ang naging resulta, kung ito ba ay pareho. Then, ang sumunod ay the four principles of justice, autonomy, beneficence, and non-beneficence provides an theoretical mental frame or result. Ito nga yung kaisipan o resulta ng mga ang halimbawa ay isang dilema na kailangan mong pag-isipang mabuti ayon sa kahulugan na kahit ano daw ang liin mong desisyon, the result will be the same. O isa sa apekto ng sitwasyon base sa kanyang pag-unawa o kaisipan na naaayon sa tama o katotohanan at kung paano makaka-impluwensya depende sa pag-determine ng isang tao sa mali o tama. Dito nga natatapos ang aking presentation. Ang aking part nga po ng reporting is all about sa differentiation ng ethics and theory, then the meaning and definition of moral theory and mental frame. For all of us, thank you for listening and I hope you learned something about this topic. Importance of moral theory. Important and reasonable in morality, guiding our judgment through searching insights that may help us with specific case and arguments. Moral reasoning is a study in psychology that overlaps with moral philosophy. At the young age, people can make more decisions about what is right and wrong. From the word reasonable, dapat ay valid or may sapat kang basihan. Tapos yung morality is yung para pagtingin between sa good and wrong behavior. Is because of that, makakapagbigay tayo ng judgment na maayos. Example, sa mga kaso,
ikaw yung nasasaktan, tapos idinidiin mo na wala kang kasalanan, yung ba papaninggan ng judge na dahil sinabi mong wala kang kasalanan, syempre hahanap ka ng evidence to support your arguments. Importance of mental frame. Our lookout or mindset can have tremendous influence on our attitude and performance. Meaning structure we use to give meaning to situation. Diba ang pananaw mo, napakalaking bahagi yon para gumawa ka ng isang pagganap or tawag dito, masasabi isang judgment. Halimbawa, sa isang painting, diba ang mga pintor ay may matangi ang gumawa o magpinta na kumbaga sa atin simple lang ibig sabihin, sa kanila hindi. Yung bagay nang huhusga tayo na simple lang yung kanyang painting pero may ibig sabihin yun para sa kanila. Next, we have 4 principles described by Buckham and children. 1 is justice. Implies that we ought to aim at fair access to or the equitable distribution of healthcare resources. Justice here, the physician has to treat each patient fairly and equitably, not equally. From example, in the emergency department, a patient with injured life treating illness can treat first before patient who come with the simple trauma. In the reality, time and resources limitation, meaning not all patients receive the best possible treatments. Kaya mahalaga, all patients with similar circumstance should receive the best possible treatment. Is to ensure equality, success to treatment. 2 is autonomy. Interpret as self-rule or legislation and implies that patients should be able to make important decisions of themselves and to have confidential information protected. Autonomy also considering as self-rule, capacity to think, decide, or act on the basis on thoughts and decision with freedom and independence. Therefore, in order to respect autonomy, the doctor must permit patients to come to their own conclusions. Whether or not we agree with them, they should still be respected. From example, if a patient has a active TB, they have to take their treatment to protect the community which the patient lives. 3 is beneficence. Captures the moral obligation that healthcare work have to benefit their patients. Beneficence
which is the duty of patients to act in the patient's best interest. Basically, choosing the best treatment available and follow the procedural guidelines. Example, resuscitating a drowning victim, providing a vaccination, and encouraging a PT to quit smoking and to talk community about STD prevention. 4 is male physicians, describing the Hippocratic injection of 2, first of all, do not harm. Non-male physician, which is also known as do not harm, that makes sure that the procedure does not harm the patient. For example, stopping a medication that is shown to be harmful and refusing the provide the treatment that is not effective. In this case, the doctor has to weigh the benefits and risks of any treatment or procedure, such as treating a patient with medication or surgery. So first, I am Juan Emmanuel E. Mindanya from DET 2201. So our group assigned to discuss moral theories and mental frames, their importance. So under that, there are numbers of moral theories which is started to utilitarianism. Utilitarianism is an effort to provide an answer to the practical question, what ought a person to do? So the answer is that a person ought to act so as to maximize his or her happiness or pleasure, to resist or to minimize his or her unhappiness or pain. For example, if you are choosing ice cream for yourself, then the utilitarian view is that you should choose the flavor that will give you the most pleasure. So, ibig sabihin lang nun, kung may pagpipilian kang tatlong flavor, chocolate, cheese, or strawberry, then yung strawberry, ang tingin mong magbibigay sa'yo ng satisfaction, then you should choose strawberry flavor. And that will give you the maximum happiness or pleasure that your heart desire. Deontological ethical theory also holds that at least some acts are morally obligatory regardless of their consequences for human welfare. So, ibig sabihin, ang deontological ethical theory ang nagdi-distinguish ng right from wrong, and siya rin yung nagpo-provide ng standards kung ang isang bagay is tama pa or mali na. So, it also interrelated to doon sa ating paniniwala, doon sa religion na meron tayo, sa culture, kaya siya ay malawak. So, the third one is the virtue ethics. Virtue ethics is primarily concerned with the traits of characters that are essential to human flourishing, not in the enumeration of duties. Virtue ethics is a person rather than action-based. It looks at the virtue or moral characters of the person carrying out an action rather than at ethical duties and rules or the consequences of the particular actions. So it means that mas tinitingnan dito sa virtue ethics yung integral part nung bagay na ginawa ng tao, at mas matimbang yung bagay na
na ginawa niya kaysa kung paano niya ito ginawa. So, it means that virtue ethics is a person rather than action-based. Ang isang example ng virtue ethics is halimbawa ay isa kang empleyado sa isang kumpanya and you bring that aspect, that virtue of obedience sa work. So marami naman tayong virtues like virtues of faith, virtue of compassion, but virtue of obedience is my example. So ibig sabihin kung dala-dala mo sa sarili mo while working yung virtue of obedience, meron kang disiplina, meron kang pagsunod, that will surely recognize and appreciate by your co-workers and by your superior. So that is an example of virtue ethics that says it is person rather than action. Dahil yung pinapakita mong virtues of obedience is it is natural na nanggagaling sa sarili mo. So hindi mo naman siya, although may may part siya ng action, pero mas yung sa sarili, yung virtues na nanggagaling naturally sa sarili. Social contract attempts to evaluate and show the purpose and value of the organized government by comparing and contrasting the civil society and the state of nature. It has played a role of identifying the useful government to the Western communities and the best state of governance to hold. So this would be the end of my report in moral theories and mental frame their importance. Thank you.